for today's video po ay mamamalingki kami guys. So ito guys, ayan yung palingki guys. So tara guys, samahan nyo kami. Ayan. So yan po ay nasa Legazpi Public Market kami guys. So ayan po yung papuntang second floor. Ayan. And then, doon kami guys sa pinakataas. Kasi nandoon guys yung mga murang mga gulay. Ayan, nandoon po yung bagsakan. So, tinanghali kami guys, kaya hindi kami nakabili ng suman. So, ayan. Ayan yung second floor, nandiyan yung mga isda. And then, sa third floor, nandoon yung mga bagsak na gulay. So, pinakamura guys. So, kayo po ay mayroong tindahan at gusto nyong magtinda, ayan. So, dito kayo pupunta guys. Nakakamura na kayo at bibigyan pa kayo ng discount kung may suki kayo dito. So, ako guys, mayroon akong suki dito guys. So, binibigyan ako ng discount. So, ayan guys, haggard ng lola nyo guys. Ayan. Lumilipad-lipad yung aking hook dyan. Ayan. So, simple lang tayo guys. Ayan. So, di naman kailangan dyan mag-makeup. Mamimiling ko lang tayo. Ano talong pa? Ano sa talong? Mangga na talong? 8 ang kilo. Kuha tayo ng talong. Hindi, dali lang. Ade. Ate ah. Eres mo ate. Gano'n ang ang sibuyas. Wala kang mais. Iyo pag luma na kaya, day na, bago na mano. Bago na matangit mo. Mabakal pag luma na. Ano dala magbakal? Sa kalamansi tayo guys. Ate manggaw na ang kalamansi. Walang tawad. Wala akong discount ate. Babalik-balik ako sa'yo. Di nagaling kaya kami ano lang, lingguan, ganyan. Masambahan mo ko hapon. Ay, may dala ko lang ka palang kalamansi. Okay, sagsada ko lang ako. Kasi pang sa layuton. Pili ko nga. Pagsabayin kaya, dito naman ako ang buga. Okay na ata yan.
Gagawin ko lang ano ito, lumpia. Para hindi mo ano. Ito pwede na ata ito. Kuya, sige ka tumili ka ata. Ito to. Wala na, uwi tayo. Wala na, uwi tayo. Uwi tayo. Bili mo na ako ng gata. Kuya, gano'n kayo dito sa ano? Kanyog. Bili tayo ng nyog. Ano guys? Dito po, dito. Wala, no? Sarap. Tukwa. Sige, mayroon ako. Magkano tukwa, guys? Walang pala. Ano? So, ito yung pinaka. Ayan. Dried fish. Pinausap ko na. Ang tawag dito, isda. Ito yung ating sigarilyas. Panarin sa ating sinigang. Walang isa. Importante guys, mayroon tayong saging. Ayan, ito yung lakasan. Meron ako dito, Mongos Plus. Siyempre, meron tayong ampalaya. Ito yung ating talong. Talong. Ayan, paborito ng asawa ko ito guys. Kamote. Ayan. Ito naman guys yung ating yung sambalas. Ayan, sili, sambalas. Kanina, yung mahaba to. Meron tayo guys ng singkamas. Pwede tayong gumawa ng lumpia na vegetable na lagyan natin ng singkamas. Ito yung ating tofu. So, ito naman guys. Ayan, bigyan natin sibuyas na. Ito. Ang dami sibuyas. Kasi nagluluto tayo kailangan pwede ito guys. Meron tayong celery. Ayan. Para guys, ito ang buhay. So ito, meron ako ditong broccoli. So magluto ako ng binigsa nito. Ayan. Broccoli with beef. Meron tayong peanut. So ito guys, ilalagay natin sa peanut. So meron tayong pakin. Ito dapat ito guys. Meron kaming balot. Paminsan-minsan lang yung balot tayo. Ito naman yung red egg. Siyempre itlog, kailangan lang yan. Malakas ang buhay. Healthy ang buhay.
fried fish natin to guys kapag na-marinate na sa suka. So, naka-marinate ito. So that's it guys for today's video. So shout out sa all my members, teammates, ka-GC, ayan, mga ka-team po, ayan guys. So thank you for watching. See you on my next video. Love ya. Bye-bye. God bless. Shout out to all. Sorry ass DJ. You can get some.